5,000 milliamp power battery tapos ang presyo ay sobrang baba pa. Baka magustuhan mo tong ipapakita ko sa'yo. Saktong-sakto malapit na matapos ang taon, baka nag-iisip ka rin ng ireregalo sa mga mahal mo sa buhay or sa mga pamangkin mo para magamit nila pang online school or online class nang hindi ka gagastos ng malaki. So ngayon, may pinadala sa atin si Realme. Ito ang bagong-bago, fresh na fresh. Okay, this is the Realme Narzo 50i. May 5,000 milliamp power battery, may 64GB of storage, at may 4GB of RAM sa halagang 6,290 pesos lang. Na po pwede mong mabili sa lahat ng Realme store and selected partner dealer nationwide ng Realme. So excited na ako? So tara, buksan na natin. So like what I said, ito ay pinadala sa atin ng Realme, kaya gusto ko muna magpasalamat sa Realme for sponsoring this video. So ngayon na lang po tayo ulit nagkaroon ng smartphone unboxing and review. Sana magtuloy-tuloy na, no? And syempre, kung gusto nyo pa makakita ng mga ganyang content, don't forget to like, share, and comment, and subscribe, at yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So yun na nga, balik na tayo sa ating topic. So again, this is the Realme Narzo 50i. So ang ganda ng packaging, syempre mga kapatid, dahil ito ay Narzo, automatic ito ay kulay blue. Alam naman natin ng Realme is kulay yellow yung kanilang packaging or yung box, pero iniba nila dito sa Narzo. So buksan na natin. So pagbukas, makita na kagad natin dito yung tagline, Feel the Power. Okay, Narzo by Realme. Syempre, unang-una kong hinahanap sa box is yung panundot. Okay, yung pangkuha ng SIM card or yung pangsundot para sa SIM card. Guys, laging kinukuha yan. Nagkakawalaan ng ganyan, kaya itago nyo yan. So guys, dito sa loob, syempre nandito ang quick guide or user's manual. Hindi mawawala yan sa lahat ng mga device. So dito, makita na kagad natin yung smartphone. Oh, ganda niya. So buksan na natin. Wow. Wow, ganda. Pero mamaya na natin yan na pag-aaralan. Tabi na muna natin. Including pa sa box dito yung kanyang USB cord. So ano ito? Type-C? Oh. So this is a micro USB to USB-A. So tabi na natin yan. And then this is the power adapter. Okay? Tabi na natin lahat ng yan. So bukod doon, wala na pong laman yung box. Tabi na natin at syempre kunin na natin itong smartphone na to. So first, puntahan na natin yung kanyang build and quality. So para sa kanyang size and weight, meron siyang length na 165.2mm. Para sa width, meron itong 76.4mm and depth 8.9mm. And para sa kanyang total weight with the battery, it's 195 grams, okay? Para sa akin mga kapatid, a 5,000 milliamp power battery smartphone, magaan na itong 195 grams. And para sa length niya guys, kung meron kang malaking kamay, saktong-sakto sa sayo. So para sa kanyang body, ito ay made by plastic na merong street style diagonal stripe design. At available ang kulay nito sa mint green and carbon black. So yung binigay sa atin ng Realme, it's the mint green. So para sa akin guys, okay na okay siya. Ang ganda ng carbon effect nito dito sa likod. And dito na rin sa likod, makikita natin dito yung kanyang camera. So mamaya i-discuss ko sa inyo kung anong specification yan. And makikita nyo po dito yung branding na Narzo designed by Realme. Para naman sa kanyang ports, meron itong 3.5 headset jack para sa kanyang audio. Meron itong micro USB interface para sa kanyang charging. And syempre, a dual nano SIM and 1 micro SD slot para sa iyong external storage. So dito, napansin ko kaagad na wala siyang fingerprint scanner. Pero para sa kanyang price point, hindi na big deal sa akin yun. So sa left side naman niya, makikita natin dito yung kanyang volume rocker and also the power trigger button. So para sa kanyang build and quality dito, para sa akin, worth it na to para sa kanyang price point. Hindi mo mararamdaman dito ng super cheap or super budget ng iyong biniling smartphone. Ang ganda ng kulay, also the black nito guys, sobrang ganda rin. So para sa akin, bibigyan ko nito ng 10 out of 10. Puntahan naman natin dito yung kanyang specification at yung key main highlights nitong Narzo 50i. Unang-una na nga dito yung napakalaki niyang battery capacity. Meron itong 5,000 milliamp power battery na po pwede mo ma-enjoy non-stop ang paggamit nito sa araw-araw. So in short, kung ikaw ay daily usage, okay, mahilig ka mag-web browsing, maglaro ng mobile games, and kung ano-ano pa, mag-selfie, TikTok, guys,
the 5,000 mAh battery ang sasalba sa lahat ng pangangailangan mo. Hindi pa yon, dahil bibigyan ka na ito ng more aggressive power saving strategy na pwedeng umabot ang phone standby mo ng 2 araw. So, 'di ba? Solid na solid itong Narzo 50i. Sa para sa nagustuhan ko dito sa Narzo 50i, alam mo na, malaki kamay ko, kailangan ko ng malaking phone. Dahil dyan, meron siyang 6.5 IPS LCD display na merong screen resolution na 720 by 1600 pixel na meron 20 by 9 ratio. So dahil 6.5 yan, meron kang mas wider field of view para sa iyong paglalaro, para sa iyong panonood ng mga movie or any video, para mas lalong gumanda ang iyong gaming and video experience. Ayos na ayos, di ba? And para naman sa kanyang hardware, this Narzo 50i, meron siyang operating system na Realme UI Go Edition na naka-base sa Android 11. So mga kapatid natin, Android 11 na rin itong Narzo 50i. Bukod doon, meron siyang powerful octa-core processor. Ito nga yung kanilang decent na Uni SoC SE9863A na may 1.6 GHz. Meron din siyang 4GB of RAM and 64GB of storage at pwede mo pang i-expand yan using a micro SD card up to 256GB. Para sa kanyang CPU na octa-core processor at meron siyang 4GB of RAM, playable naman dito ang ating Mobile Legends. Yun nga lang, hindi lang siya ganon ka-detailed. Or in short, hindi po natin mamax yung kanyang settings or the FPS. So para sa akin, not bad na dahil guys, again, yung kanyang price point, ang importante, nalalaro mo yung game na gusto mo. So like what I said, playable naman dito ang Mobile Legends. Nakaka-experience lang tayo dito ng onting draft frame. Dala na rin siguro ito mga kapatid natin nung kanyang processor. Pero not bad, like what I said, it's playable and doable naman mga kapatid natin kasi po pwede nyo naman pong laruin yung settings niya to low, to mid, and then to high, wag lang po sobrang high FPS settings. Next naman natin pag-usapan, it's yung kanyang camera. Isa yan sa mga hinahanap pagdating sa smartphone, mapa high-end, low-end, or mid-range, laging tinitignan ang camera ng isang smartphone. So this Narzo 50i para sa kanyang rear camera, meron itong 8 megapixel AI camera para sa kanyang rear, na merong 2.0 aperture at merong 4x digital zoom. And supported din nito ang video recording na 1080p 30 frame rate. And syempre para naman sa kanyang selfie camera, meron itong 5 megapixel AI selfie camera with the 2.2 aperture. And supported nito ang video recording na 720 by 30 FPS. So ito yung mga sample natin na shot using the rear camera nitong Narzo 50i. And ito naman yung sample ng selfie camera. So yan ang Realme Narzo 50i. Kung meron ka mga suggestion or meron ka napansin dito sa phone na to, pwede kang mag-comment dyan sa baba. Babasahin yan ni Boss Lucio. Pero syempre mga kapatid, gusto ko lang muna pakinggan ninyo ang aking small verdict dito. So first mga kapatid, uulitin lang natin yung kanyang presyo. So again, ang presyo nito, available ito ngayong November 26 sa lahat ng Realme stores and partner dealer nationwide ng Realme. So, ang presyo nito is 6,290 pesos. Para sa kanyang price point, hindi na po ako masyadong nag-e-expect ng sobrang taas. Pero mga kapatid natin, medyo nagulat na ako sa mga nakita natin. Lalong-lalo na mga kapatid, yung mga features ng camera and yung kanyang big battery and also the big screen na meron itong Narzo 50i. Yun nga lang, hindi lang siya ganoon ka Full HD, pero alam naman natin guys, the more na mas maganda ang resolution ng isang smartphone, additional cost ito. Lalo na mga kapatid natin, pag meron siya mga ibang features like the fingerprint scanner mga kapatid, additional cost siya. Pero like what I said kanina, kung sa price point tayo titingin and then kung titingnan nyo po yung kanyang physical appearance, hindi mo mahalata na 7,000 pesos under ang hawak mong smartphone. Even me mga kapatid, to be honest, nagandahan ako dito sa mint green. Napaka-decente ng kanyang itsura and nagustuhan ko dito yung kanyang diagonal shade guys or the carbon fiber effect niya dito guys sa likod. Yes, it's a made by plastic pero hindi siya mukhang cheap. Aside doon mga kapatid, playable naman dito lahat ng games, lalo na ang Mobile Legends. Yun nga lang, hindi lang natin ito mamamax resolution dahil nga mga kapatid, dala na ito ng kanyang processor at yung kanyang RAM. Pero not bad, it's playable. So overall na masasabi ko dito sa Narzo 50i is super recommended, lalo na like what I said,
kung naghahanap ka ng pangregalo ngayon dahil malapit na matapos ang 2021, baka magustuhan mo itong smartphone na ito. Kung tingin mo tama yung mga sinabi ko at nagustuhan mo rin yung mga sinabi ko, pwede ka mag-comment dyan sa baba. And syempre mga kapatid, kung gusto nyo pa makakita ng mga ganitong content at lumawak ang yung kaalaman pagdating sa streaming and technology, nasa tamang channel ka kapatid. So don't forget to like, share, and comment and subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!